Pag yung mga pango dyan, nose line is the key. Please welcome back to my YouTube channel. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the bell button to be notified whenever I post a new video. Nagmamadali ako magsalita. Okay, so for today's vlog, I'm gonna finish my how-to series. Since next week is magpapasukan na, I'm gonna focus more on educational related content. So, ngayon, tatapusin ko na itong mga makeup tubernes ko. And, ang natitira ko na lang naman na series na episode sa aking is yung how to contour, blush on, and highlight at the same time yung how to eyeliner. So, matatapos na yung about sa makeup. Chu-chu-chu. So, ayun. And, medyo nagpo-purge ang aking skin because may tinatry akong new product na pang skincare. So, saka ko na lang yung i-share sa inyo if effective yun pang tanggal ng pimples and pang-clear ng skin. So, ayun. For today, I'm gonna show you how to contour. Kasi, diba, since nasa bahay lang naman tayo, kain tayo ng kain, and minsan nagiging puffy na yung face natin, lumalaki. And, syempre, gusto naman natin medyo maganda at may shape ang ating mukha. So, yun lang. Yung basic na contour lang naman. So, hindi naman yung pangmalakasin talagang contour. Yung basta magkaroon lang ng dimension at magkaroon na ng ang ating face, magkaroon ng shape. Lalong-lalo na dun sa mga medyo round and medyo malaki yung face at the same time malapad ang noo. So, magagawa natin yun ng paraan. Okay, so, ang gagamitin kong product today is this Focallure. Pinakita ko na to dun sa latest kong vlog. And, okay, sana napanood niyo. So, dito na tayo mag-focus. Paano nga ba mag-contour, mag-blush on, and then mag-highlight. So, ayun. Ayusin ko lang yung mukha ko. And, ipapakita ko na lang sa inyo is yung mismong pag-contour na. Skip ko na yung pag-foundation and everything. Okay, so first, ano nga ba yung purpose ng pag-contour? Ang purpose ng pag-contour is para magkaroon ng shape or ng dimension ng ating face. Kaya dito siya nilalagay sa may outer corner ng ating forehead. Tapos dito, sa may jawline. Ito. Sa ilalim nito. And then dito. So, parang number 3 ang susundin nating shape. Ganun. So, wag naman yung super dark ang ilagay nyo. Hindi porket super dark is magiging super payat na kayo tingnan. Ang pangit doon, halatang halata siya na nag-contour ka. So, yung natural lang, more on mga warm tone lang na contour, para at least magkaroon lang siya ng shape, lalo na kapag naiilawan siya. Maganda yung shape dito. Ano kung mataba yung pisngi mo, so mas maganda na. Parang medyo payat siyang tingnan, medyo paganto siya tingnan. No? Okay. So, ayan, turo ko na sa inyo kung paano nga ba. So, gagamit ako nitong brush. Ang iba, ang ginagamit nila yung parang na talaga, angled brush na. So, kung mahanap yung iba kong brush, so, ito na lang muna ang aking gagamitin. Okay. Kuha tayo ng product. So, light lang naman tong product na to. Kaya, okay lang na maglagay tayo ng i-trace nyo lang to, itong ilalim na, di ba ito yung parang matigas na ng nyo, cheekbone, yung ilalim niya. Back and forth lang. So, hanapin nyo muna yung yung matigas na part. And then, dun sa ilalim nun, saka kayo dun magko-contour. And then, dito sa may forehead, ito na yung mga medyo biniyaan ng no. Dito lang. And then, dito sa ilalim. Para yung jaw natin is talagang lakado. Ayan, dyan. So, parang ganyan. Number 3 ang gagawin natin. So, compare dito sa kabila, parang medyo mataba pa to. Pero ito yung isa, pero pag ganun na siya. So, ganun lang, kasimple mag-contour. And, yan, gagawin natin sa kabila. Hanapin mo muna yung and then sa ilalim nun, wag abot dito ha, dito lang, hanggang dito lang. Kapantay nung eyes mo. Ayan o.
Hanggang dun lang yung contour. So, gawin din natin yung number 3. Okay, so ganun lang. Ganun lang kasimple mag-contour. Kung gusto nyo dark, mas i-dark nyo pa. Para kung gusto nyo talagang bonggang-bongga. Ay, ang iba ginagawa nila is nilulubog nila yung ganito. Para kita mo na yung shape dito. Pa! Ganyan. Okay. Diba? Lumit. Lumit lalo yung mukha ko. And then, ang next natin is, saan naman nilalagay yung blush on. Ang iba, mas dito sa apples na kanilang cheeks, dito sa gitna. Pero yung pinaka-basic na paglalagay ng blush on is susundan mo lang din yung nilagyan mo ng contour. Sa ibabaw noon, dun ka maglalagay ng blush on. And yung iba, nilalagay na lang nila dito para yung sun-kissed effect ng kanilang peg. Okay, so gagawin natin. Kuha ako ng isang brush pa. Diba? Masipag ako ngayon gumamit ng iba't ibang brush kasi commonly sa mga vlogs ko, kung ano na yung ginamit ko pang contour, yun na rin yung ginagamit ko pang blush pa. Okay, so, for the sake of this, kuha din tayo nito. Tap up lang yung kasi baka maging pulang-pula. And then, sundan nyo lang, medyo dito sa matigas na part ng nyo, doon nyo siya ilalagay. Sa ibabaw nung pinag-anuhan nyo ng contour. Ganyan. Kita ba? Yan, back and forth lang din. Para ma-blend siya dun sa contour, diba? Kita niyo yung color. So, ayun, parang na-blend na yung color pink and then yung color brown dito kanina kasi nilagay mo lang siya sa ibabaw nung pinag-anuhan mo ng contour. Fresh ka, girl. Igawin natin sa kabila. Same lang. Hanapin nyo yung dito. And then, doon kayo maglalagay. So, back and forth lang ang gagawin na. Hanggang ma-achieve nyo yung color na gusto nyo. Okay. Kita ba? Ayan, medyo kita naman siya. So, kung gusto niyo yung sun-kissed effect, lagay kayo sa may ilong. Kaya yung tira na lang. Okay, so ganun lang. Ipapatong nyo lang siya dun sa pinaglagyan nyo ng contour. Para ma-blend siya ng maayos. Okay, so ang last is paano naman mag-highlight. Saan nga ba nilalagay yung highlight? So, dun yung sa mga highest point ng ating face dito. Sa may cheekbone. And then sa nose. And then, maglalagay din sila sa forehead. Tapos dito, yung sa may T-zone. Kasi, dun yung mas inaano na pag nasisinagan ng araw. Okay. So, hindi na ako gagamit pala ng brush. Kamay na lang gagamitin ko. Ay! Magna-nose line muna tayo. Para Okay, so paano ba mag-nose line? Sisingit ko na rin siya dito. Kuha kayo ng brush. And then, susundan nyo lang yung shape ng dito. Ng nose nyo. Pag ganito. Yung pag ganyan. Ganun lang. Tingnan natin. Simula dito. Ganun. And then, dito. So, ang purpose ng pag-nose line is mas maayos niyo yung shape ng ilong niyo at the same time, mas mapatangos niya, mas makaroon ng dimension yung ating nose. So, kapag yung mga pango dyan, nose line is the key. Okay, so, trace lang natin.
Okay, so maglalagay na tayo ng highlighter. Nilalagay ko siya dito sa dulo ng aking ilong. Para konti lang. Huwag na may masyado makintab. And then dito. Para glowy ang effect natin. Diba? And then, sa mga highest point ng ating face dito. So, pagpapatong-patongin mo, diba? Layer-layer siya. Unang layer is yung contour. Sunod na layer is yung blush on. And yung last na layer is yung highlighter. Okay, so naglalagay din dito sa brow bone para mas ma-highlight ang ating kilay. Ay, may nagbago sa mukha ko. Ayun. And then, dito sa Cupid's bow, ating lips. Doon sa may chin. Ayun. Ganun lang. Diba? Parang glowy-glowy ang ating mukha. Okay, so mag-lipstick muna ako and pa-finalize na natin ng ating look. So, that's it. Ganun lang po kasimple kung paano tayo mag-contour blush on and highlight at the same time. Paano ba natin mag-contour ang ating nose. So, para sa akin, mas maganda kung bibili kayo ng product is ganito na. Yung isahan na siya, may contour na, may blush on, and may pang-highlighter. Para hindi na kayo mahirapan kukuha kayo ng iba't ibang products. Diba? Ito, as in isahan na, dire-diretso na paka-layer mo ng contour, lagay ka na ng blush on, tapos lagay ka na ng highlight. So, maganda siya, pang natural look lang. Kung gusto nyo, pag magpipicture kayo na plakado or diba, may dimension ng inyong face. So, ganun lang kasimple mag-contour. Follow nyo lang yung number 3 na shape. Yung ilalim ng dito, hanapin nyo muna to, yung matigas na part. And then, yung ilalim nun, dun kayo mag-contour. And then, dito sa my jawline. And then, pagkatapos nyo mag-contour, i-blend nyo ng maayos. Ipatong nyo na yung blush on nyo. And then, after nun, i-layer nyo na rin yung highlighter. Yung highlighter sa mga highest point ng ating face dito. Sa cheekbone, sa brow bone, dito sa nose, sa cupid's bow, at dito sa ating chin. So, ayan lang. I hope that you learned something from me. And don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And ayun, malapit na mag 500. Natutuwa ako kasi at least kahit pa paano dumadagdag siya. Thank you so much po sa lahat ng nag-subscribe at nanonood sa aking vlogs. Sana mas ramami pa tayo dito. And attention to all grade 7, 8, and 9 students. Ayun. I'm gonna be helping you to answer your modules. So, next week, magpo-post ako ng mga educational contents. So, guide kung paano nga ba nyo masasagutan yung modules. At the same time, magbibigay din ako ng cutting lessons about dun sa modules para at least mas maintindihan nyo talaga yung laman nun. So, ayun, sana mag-subscribe kayo and sana you will learn something from me. And ayun, thank you so much for watching. See you again on my next videos. Bye-bye!